Nais niyo bang malibang, matakot at antukin sa pakikinig? Magandang gabi po sa inyong lahat, lalong-lalo na sa channel na ito at sa mga giliw nating mga tagapakinig sang mangdako kayo naroroon. Sa kwento ng Sindak at Lagim, ang kwentong kababalaghan na aking ibabahagi sa inyo ay base sa aking personal na karanasan noong ako'y 30 taong gulang pa lamang. Ngunit bago yan, ako muna po ay magpapakilala bilang sa pangalang Ronel ng Bicol. Samahan niyo akong isalaysay ang aking kwento na nagbigay ng takot sa aking pagkatao. Nakatira kami noon ng aking pamilya sa baryo na tawagin nating Sitio Tinok-an. 4 kami sa aming pamilya. Si nanay, si tatay, ako at ang aking bunsong kapatid na lalaki na tawagin nating si Ruel. Wala na kaming lolo at lola sa parte ni nanay pagkat namatay sila noong bata pa ako. Ngunit meron pa kaming lola sa parte ng aming ama. Kaso nasa malayo na. Nandun na daw sa kapatid ni tatay nakatira. Mahirap lamang kami at laking probinsya. Si tatay ay nagtatrabaho sa bukid, samantalang si nanay naman ay kasama naming magkapatid sa bahay sa Sitio Tinok-an. Sapagkat kami ni Ruel ay nag-aaral sa elementarya ng mga panahong iyon. Ngunit paminsan-minsan ay pumupunta naman kaming mag-iina sa bukid para tumulong sa tatay namin sa pag-uuling at pagkukopra na siyang ikinabubuhay namin. Ang aming bukid kung lalakarin ay umaabot ito ng 7 kilometro ang layo mula sa aming sitio Magubat. Madilim sa daan, dulot ng mga nagsisilakihang puno at mga baging na nakapatong sa mga puno na siyang nagdadala ng dilim sa aming daraanan. Maraming mababangis na hayop at iba't ibang tunog sa aming nadadaanan noon. Bagamat sanay na kami gawa ng paulit-ulit na pagpunta o pagbisita sa bukid, ay hindi mapagkakaila ang kwento-kwento ng aming mga kasityo patungkol sa gumagala daw na aswang tuwing hating gabi sa kabukiran. Hinahayaan lamang namin sapagkat ang nasa isip namin noon ay ang makakain sa araw-araw. Kahit na naririnig kong madalas magkwentuhan ng aming kapitbahay na sila Aling Milda at Chong Gado, ay isinasawalang bahala ko na lamang iyon sapagkat bata pa man ako ng mga panahong iyon at nag-aaral pa lamang ng grade 6 sa aming sitio. Subalit hindi pa rin mawala sa isip ko ang kwento ng kanilang sinasabi, kung totoo ba o gawa-gawa lamang ang mga kwentong iyon. Gayunpaman, talamak at sikat at maraming beses na rin napag-uusapan ng mga hindi lang taga rito sa amin noon, kundi maging mga taga-ibang baryo ang kwentong iyon. Kaya nagkaroon ako ng interes para alamin kung ano nga ba talaga ang totoo. Mula noon walang araw at gabi na hindi ko maisip ang iba't ibang uri ng nakakatakot nilang kwento tungkol sa isang aswang nga daw. Isang araw, Sabado noon at wala kaming pasok ni Roel, kaya sumama kami kila nanay pumunta ng bukid. Wala namang bago kasi lagi naman naming gawain yon. Noong kami nga ay papunta ng bukid, habang abalang-abala si tatay sa pangunguha at pagbibiyak ng kahoy sa daan, na siya namang aming gagamitin sa pagluluto. At abala naman sa pagtulong si nanay, ay napag-isipan kong tanungin sila kung totoo nga ba ang mga haka-haka na aking naririnig sa mga kasityo namin. Tinanong ko si tatay tungkol dito at doon nga ay napatigil sila ni nanay sa pagpuputol ng mga tuyong kahoy at nagkatinginan nga sila saglit na parabang alam na alam nila
At totoo nga ang kwentong sinasabi ng karamihan sa amin. Ilang segundong natahimik sila nanay at maya-maya ay biglang sinabi ni tatay na wag daw naming intindihin yon at bilisan na daw namin at magtatanghalian at malayo pa raw ang aming lalakarin papunta sa bukid. Natahimik ako saglit at hindi pa rin mapakali ang aking isipan noon. Para bang napakalalim ng iniisip ko ng mga panahong yon. Nakayuko ako at tahimik na naglalakad. Habang sila nanay at tatay, pati si Ruel ay nagkwekwentuhan sa daan. Habang kami ay naglalakad, ay bigla akong nabangga sa likod ni Ruel. At doon nga ay napatigil ito sa paglalakad. Tinignan ko sa unahan namin kung bakit. At doon nga nakita ko ang isang hindi pamilyar na mukha ng isang matandang lalaki. Napag-isip-isip ko kung ano ang ginagawa niya sa gitna ng kagubatan at kung saan ito galing. Tiningnan ko ang kanyang itsura at kasuotan mula ulo hanggang paa. Habang ito ay tinatanong ni tatay kung saan galing at kung saan pupunta. Sumasagot naman ito nang galing daw siya doon sa malayo. Yun ang kanyang tugon. Medyo maitim ito at kulubot ang kanyang mukha. Para bang nasa 80 na ang edad nito. Maputi ang buhok, ngunit ang kanyang damit ay parang damit ng isang pulubi sa dumi nito na sobrang maalikabok tignan. May dala pa itong bag na malaki. Ngunit hindi naman namin alam kung anong laman nun. Maya-maya ay napansin kong nakatingin ito sa akin. Nagkatitigan kami at ang kanyang mata ay parabang iba na hindi ko maintindihan. Bigla itong ngumiti sa akin at dumiretso na nga ng lakad papalayo sa amin. Nang naglalakad na nga kami pauwi, nang bigla akong tumingin noon sa likuran ko. Nakita ko na naman ang matandang lalaki na nakatigil sa gilid ng daan at nakatingin ito sa akin habang nakangiti ng kakaiba. Kasabay nga ng pagbiglang hangin ng malakas ng mga oras na iyon, tinapik ko si Ruel para tignan ng matanda sa aming likuran. Paglingon nga namin ng sabay, ay siya namang pagkawala nito sa daan. Nanlaki ang mga mata ko noon at biglang tumindig ang mga balahibo sa aking katawan sa sobrang takot. Nagtanong naman sa akin si Ruel ng bakit ba? Bakit parang takot na takot ka? Pero nandun yung matanda kanina. Nakita ko. Wika ko sa kanya. At kung ano-ano pang kalokohan ang sinasabi niya. Hindi na lang ako nagsalita noon at bigla akong lumipat sa unahan ni nanay. Nakarating na nga kami sa bahay sa bukid. Inilapag ko nga ang aking dalang tuyot na kahoy, bag at iba ko pang dala nang hindi kumikibo. Hanggang sa makakain kami ng tanghalian at hapunan ay hindi ko sinabi kila nanay at tatay ang aking nakita hanggang maggabi na. Nasa higaan na nga kami noon. Nasa kabilang higaan si mama at papa at kami naman ni Ruel sa kabila. Napansin nga ni Ruel na kanina pa ako hindi kumikibo at doon nga kinuwento ko sa kanya ang aking nakita. Seryoso naman siyang nakikinig nang bigla itong tumawa ng tumawa. Tinanong ko siya kung bakit siya tumatawa at ang sabi niya sa akin, "Praning ka na ba kuya?" Si Ruel ay 8 taong gulang nga pala. Sinabihan ako nito na matulog na at kung ano-ano ang sinasabi ko at wala akong magawa kasi mas bata ito sa akin at ano pa nga ba, puro laro lang ang nasa isip. Aminado akong ganun din naman ako pero sa mga nakita ko, biglang umiba ang isip ko noon. Natulog na nga kami at habang kami ay natutulog, bigla kong napanaginipan ng matanda
na aming nakasalubong sa gitna ng kagubatan kaninang umaga. Nasa gitna daw kami ng masukal na gubat, magkaharap ng ilang metro at nagkakatitigan sa muka, habang ito'y tuwang-tuwa na parabang dyablo. Napakaingay ng paligid nun. Iba't ibang tunog ang aking naririnig. Madilim at nakakatakot. May mga kakaibang mukha akong nakikita na sumasabay sa usok. Mga mukhang hindi ko kilala at may mga tunog. Bumuboses na parabang humihingi ng tulong o hustisya. Merong mga tela na nakasabit sa mga puno. Iba't ibang kulay at hindi ko alam kung para saan ba iyon. Sa kabilang banday naririnig ko ang isang pamilyar na boses. Naririnig kong tinatawag ako ng kapatid kong si Ruel. Kuya, kuya. Wika nito. Doon nga ay bigla akong nagising ng puro pawis sa buong katawan at humahangos ng malalim. Tinanong ako ni Ruel, "Ano bang nangyayari sa iyo, kuya? Ang aga-aga pa naliligo ka na kaagad sa pawis mo." Wika nito at tumawa pa nga ng papunta sa labas. Umaga na noon at si nanay ay nagluluto ng almusal sa kusina. At doon nga ay lakas loob nga akong lumapit sa kanya at tinanong kung sino ba yung matandang nakasalubong namin sa gitna ng kagubatan kahapon. Sinabi sa akin ni nanay na hindi niya rin daw iyon kilala. Ngunit 2 beses na daw niya itong nakasalubong doon sa daan. Hindi niya rin daw alam kung anong pangalan nun at kung saan ang tirahan. Dahil sa tuwing tinatanong nga daw nila ito ni tatay, ay panay ngiti lang daw ito sa kanila at umaalis na. Ngunit mukhang pamilyar daw iyon sa kanila. Parang nakita na nila noon pa. Nagtanong nga ulit ako kung totoo ba ang tungkol sa gumagalang aswang sa kabukiran tuwing hating gabi. At doon na nga nagkwento si nanay sa akin. Ikinuwento niya ang tungkol sa mag-asawang aswang. Noon pa nga daw ito, noong siya at si tatay ay magkasintahan pa lamang. Hindi pa daw uso noon ang cellphone at ang pamamaraan daw ng panliligaw noon ay pumupunta ang manliligaw na lalaki sa bahay ng babae para doon magkwentuhan, hindi kung saan-saan. Mahigpit daw kasi noon. Isang gabi daw noon, nang sinubukan ni tatay na bisitahin si nanay, mag-aalas 8 na daw yon ng gabi. Pero malayo daw kasi ang bahay ni tatay sa kanila, kaya inabot ito ng gabi sa paglalakad. Ipinapaalam daw ni nanay si tatay sa magulang nito na lalabas daw sila nung gabing yon at magpapasyal lamang sa baryo. Umayag naman daw sila lola noon. Naglakad-lakad nga daw sila nanay noon at may dala silang flashlight. Dumaan daw sila noon sa madilim na parte na mapuno at masaging na daan. Habang nga daw sila ay naglalakad, may bigla daw sumalubong sa kanila na mag-asawa. Nakasombrero ang lalaki habang nakangiti ito. Nakasuklob naman daw ang balabal ng babae na hindi agad makilala ang mukha nito. Tinanong daw nila ito kung pupunta rin sa baryo. Ngunit kakaibang ngiti daw ang isinagot sa kanila at bigla daw kinabahan sila nanay at tatay noon. Kaya hinayaan na lang daw nila ito at dumiretso na lang sa paglalakad. Maya-maya daw ay biglang humangin ng malakas at panay daw ang paghina ng flashlight na kanilang dala. Napagtanto nga daw nila na meron palang mag-asawang aswang na nabanggit sa kanila si lolo at lola. Noong mga araw na nanligaw si tatay kila nanay at doon sa bahay nito tumambay. Gumagala at nagpapakita daw ito tuwing gabi. Marami na daw itong nabiktima, ngunit wala silang ideya kung sino at saan ang tirahan ng mag-asawang aswang na iyon. Kaya binilisan nila ang paglalakad habang takot at kinakabahan.
Sa kanilang paglalakad daw, tila hindi daw matapos-tapos ang daan at tila hindi nila marating ang kanilang pupuntahan. Nang bigla daw may kakaibang tinig na tumatawa na umuungol sa kanilang paligid. Silang dalawa lang noon, kaya wala silang magawa. Flashlight dito, flashlight doon nga daw si tatay. Hanggang maispatan nito ang isang puno na umuusok sa kanilang harapan. Nakaupo at nakangiti na nanlilisik ang mga mata ng mag-asawang aswang habang ito'y nakatitig sa kanilang dalawa. Ibang-iba daw ang katawan nito na parang maraming sugat at ang liig nito ay umiikot. At sa tuwing ngingiti daw ito ay hanggang tenga ang ngiti. At ang mga ngipin nito ay nagtutulisan. Hinila nga daw ni tatay si nanay noon at tumakbo pabalik sa kanila. Ngunit hinahabol naman daw sila ng mag-asawang aswang noon. Bigla daw nadapa si nanay dahil sa nakaharang na sanga ng puno ng kahoy. At gayong pagkaharap ni tatay sa papalapit na aswang sa kanila, ay kinuha daw nito ang itak sa kanyang bewang at papikit na tinagataga sa hangin. Muntik na sana siyang matamaan ng mga matutulis na kamay nito nang bigla nitong matamaan ang dibdib ng babaeng aswang. Nagalit pa daw lalo ang asawa nito, kaya kinuha at inihagis daw ni tatay ang sanga ng puno dito. Hindi na raw ito nakalapit sa kanila at kinuha ang katawan ng asawa nito sabay alis. Takot at nanginginig na katawan nga daw ang nasa lubong nila lola noon kila nanay pagka-uwi. At doon nga kinuwento nila ang nangyari. Simula nga daw noon ay hindi na sila gumagala ng gabi at naging kwento-kwento din sa baryo ang nangyari noon kila tatay. Ngunit hindi pa rin daw matahimik ang aswang na iyon sa paggala tuwing gabi. Pero tila daw naging isa na lang nga ito. Siguro nga daw ay napatay ni tatay ang asawa nito. Naputol ang pag-uusap namin ni nanay noong sinabihan nito ni tatay na kumain na daw kami. Sinabihan ako ni nanay na mag-iingat daw kami lagi ng kapatid ko at baka makasalubong namin ang sinasabi nilang aswang habang ito'y sumasandok ng kanin na pangiti-ngiti pa. Sinasalubong na nga kami ng gabi noon at umuwi na kami nila mama. Galing kasi kami noon sa kanyang tinaniman ng mga gulay at iba pang pwedeng kainin. Naligo kami ni Ruel at naghapunan na. Gabi na at madilim sa paligid ng bahay namin. Nagpahinga na nga rin kami pagkatapos namin magsikain. Sumapit ang hating gabi, mga bandang 12:30 noon, nang bigla akong nagising sa pagkakatulog. Nang bigla akong makarinig ng kakaibang tinig sa labas ng bahay. Pinapakinggan ko lang ito at tila ba lumilibot ito sa buong bahay namin sa medyo kalayuan. Sinilip ko sila nanay at tatay sa butas kung gising pa. Pero napakasarap ng tulog nito at gayon din si Ruel. Napatingin ako sa may labas. Bigla akong nakakita ng anino na dumaan. Sa takot ko ay kinuha ko ang kumot at tinakpan ko ang aking sarili. Pero sa sobrang antok ko ay nakatulugan ko iyon. Umaga ng Lunes noon, hindi pa kami umuuwi nila mama sa sitio, Tinukan. Gawa ng kailangan pang hanguin ni Papa ang uling sa pugon. Saktong wala din kaming pasok noon. Naging busy nga kami sa maghapon noon sa kakasako ng uling at hindi napansin na paggabi na pala nung natapos kami. Hapon na kasi ni Papa hinango ang uling at nung umaga naman ay naghanap muna kami nila nanay ng gugulayin namin. Sumapit na naman nga ang gabi at napag-isipan ni tatay na maghanap daw kami ng hipon, isda at igat sa sapa para may pangdala kami sa sitio.
Kinabukasan takot nga ang nangibabaw sa akin ng mga gabing iyon. Pero hindi ko yun ininda sapagkat alam ko namang hindi ako pababayaan ni tatay kung sakali mang makasalubong namin ang aswang na iyon. Kumain muna kami at pagkatapos ay naghanap na ako ng damit na masusuot sa paghahanap ng mauulam namin. Si tatay naman ay may dalang itak, pana, ilaw at lalagyan ng mahuhuli namin. Pinadala din ako ng itak ni nanay para daw sa mga damo na nakaharang sa daanan namin. Umalis na nga kami ni tatay noon. Mga bandang 9:00 na ng gabi yon at hindi naman siya kalayuan sa bahay. Naiwan doon si nanay at si Ruel na gusto sanang sumama, ngunit hindi pinayagan ni tatay dahil wala daw makakasama si nanay sa bahay. Maliwanag naman noon dahil malaki naman ang buwan ng gabing yon. Kahit nakakatakot sa daan, ay hinayaan ko na lamang yon. Nakarating na nga kami ni tatay sa sapa at nagsimula ng maghanap ng isda at hipon, pati na rin ng igat. Hindi ko na malaya ng pagtakbo ng oras ng mga panahong iyon dahil nga sa seryoso kami ni tatay sa aming ginagawa. Medyo malayo-layo na ang aming nararating at marami-rami na din ang aming nahuhuli. Marami talaga kasing mga ganito sa amin sapagkat kami lang naman ang tao dito at wala namang iba. Habang nanguhuli nga si Papa, ay bigla akong napalingon sa likuran ko dahil sa may biglang gumalaw sa may damuhan at nang inilawan ko nga ay wala naman akong nakita. Medyo humahangin nga noon at nagsisitayo ang bigla ang aking balahibo sa hindi ko maintindihan na dahilan. Kasabay pa ng mga kung ano-anong kakaibang tinig mula kung saan. Maya-maya ay bigla kaming napatigil ni tatay sa panghuhuli nang may biglang tumakbo ng mabilis sa aming harapan at may kung anong bagay ang biglang humuni ng nakakarindi at nakakatakot na tunog sa hindi kalayuan. Tila ba tumatawa ito na parang mangkukulam na ewan ko ba. Nakapagsabi nga si tatay bigla nang, "Sa likod ka lang anak, alam ko kung sino yan." Nanlaki nga ang mata ko at bigla kong naisip ang kwento ni nanay sa akin. Napatanong din ako bigla kay tatay kung ang tinig ba na yon ay ang asawa ng napatay niyang aswang. At bigla nang sumagot si tatay ng oo. Labis ang pagkatakot ko noon sapagkat kaming dalawa lang ni tatay at nasa gitna pa kami ng kagubatan. Malayo sa baryo na kung saan pwede kaming humingi ng tulong. Pinatay namin ni tatay ang ilaw na aming dala sapagkat iyon ang sabi niya. Umupo kami saglit habang si tatay ay nagmamasid lang kung nasaan yung aswang. Tiklop bibig ako noon habang nanginginig ang buong katawan sa takot. Umiiyak na din ako ng tahimik noon habang nasa likod ni tatay. Maya-maya pa ay lumakad na kami ni tatay ng dahan-dahan pabalik sa bahay. Mga 1 kilometro ang layo bago kami makarating sapagkat mahaba na ang aming natuntun ni tatay sa panghuhuli. Nakapatay pa rin ang ilaw na aming dala para hindi kami makita ng aswang. Naglalakad kami habang panay pa rin ang pagtawa ng nakakarinding tunog at ang paghampas ng malamig na hangin sa amin. Biglang nanlaki ang mata namin ni tatay nang biglang may bumungad malapit sa amin na isang tao at umuusok ang paligid nito. Nakita ko ang itsura ng matanda na nakasombrero. Alam ko sa sarili ko na siya yung nakasalubong namin sa gitna ng kagubatan nung kami ay naglalakbay papunta dito sa bukid. Ngumiti ito sa amin at doon napansin ni tatay
Ang kakaibang ngiti na nakita niya noong nakasalubong nila ni nanay ang mag-asawang aswang noong sila'y magkasintahan pa lamang. Hindi ka panipaniwala subalit totoong nagsalita ang matanda at sinabi nito kay tatay ang salitang, "May anak ka na pala. Bata pa ah." Nangahampasin na sana ni tatay ay bigla itong nawala at panay ang tawa kung saan-saan. Tila ba kami ay naliligaw ng mga panahong iyon? Kakaiba ang paligid, mapuno at mausok. Ang maliwanag na buwan ay unti-unting natatabunan ng mga maiitim na ulap sa kalangitan. Nakakatakot na pangyayari. Hindi kami makaalis kaagad ni tatay dahil parang naliligaw na nga kami ng daan. Hindi ko na rin maintindihan ang paligid dahil para ba itong nakakabaliw dahil sa mga ungol, mga tinig na kakaiba, mga punong kahoy na nakakatakot ang itsura. Mga bandang 11:00 na ng gabing iyon at alam kong nag-aalala na sila nanay sa amin. Hindi mapakali si tatay at panay ang pagmumura niya sa demonyong aswang na nasa paligid lang namin. "Lumabas kang hayop ka, papatayin kita." Huling narinig ko sa sinabi ni tatay at biglang tumawa na naman ng napakalakas yung aswang. At dun nga nakita namin ni tatay ang itsura nito. Sa taas ng punong kahoy, nakatayo ito at gaya nga ng sinabi ni nanay sa akin, nakakatakot ang itsura nito. Nanlilisik ang mga mata na kulay pula. Napakapangit ng itsura. Matatalim ang kuko nito at may matatalas na ngipin na puro malagkit ang lumalabas sa bibig na laway. At sa tuwing ngingiti ito ay mas lalo kang matatakot dahil sa nakakatakot nitong itsura. Agad-agad si tatay na kumuha ng sanga ng kahoy at inilabas ang kanyang itak habang ako'y nanginginig sa takot. Wala akong magawa kaya nagdasal na lang ako ng nagdasal noon habang si tatay ay hinahamon ng aswang. Patalon-talon nito sa mga sanga ng puno na parang unggoy habang tawa ng tawa na parang demonyo. Nakakakilabot. Umiikot pa ang ulo nito habang nakangiti ng kakaiba sa amin. Hinahampas-hampas ito ni tatay ng sanga ng puno at kanyang itak. Habang ako naman ay nakabuntot lang sa kanya. Nang napatalikod sa akin si tatay, ay bigla ko itong sinigawan. Nang makita ko ang aswang sa kanyang likuran, natatalon sa kanya. Lumingon naman si tatay bigla at doon ay itinutok niya ang itak sa harapan niya at nasaksak nito ang aswang. Kitang-kita ng dalawa kong mga mata kung paano ito masaksak ni tatay. Pinapaikot niya ang itak sa dibdib nito na parabang gigil na gigil at sabay hiwa pababa. Napaatras nga si tatay sa nangyari, ngunit parang hindi man lang ito natakot noong hilahin pa nito ang aswang sa may puno. Patay na nga ito dahil hindi na ito gumagalaw. Naghanap si Papa ng pwedeng itali sa aswang na yon. Hahayaan daw muna namin yon na nakatali sa puno at babalikan namin kinabukasan. Ganoon nga ang nangyari nung gabing yon. Nakauwi na nga kami ni tatay na walang dalang huli dahil natapon iyon dahil sa takot. Nang bandang mag-aalauna na ng madaling araw, ginising ni tatay si mama at kinuwento ang mga nangyari. Habang ako ay nakaupo sa gilid at takot pa rin dahil sa pangyayari na iyon. Hindi na ako nakatulog noon dahil sa hindi ko maalis sa isip ko ang itsura ng nakakatakot na nilalang na aming nakita. Hanggang sa mag-umaga na, bandang 6:00 ng umaga, nang samahan namin si tatay
para balikan ang pinagtalian niya sa aswang. Nanlaki nga ang mga mata namin nang makita namin itong nag-anyong tao na. At katulad nga ng aking sinabi, ito nga yung matanda na nakasalubong namin sa gitna ng daan sa bukiran. At siya din daw ang asawang aswang noong babae na napatay din ni tatay noon. Nakabanggit nga si nanay ng Diyos ko sa nakita niya. Pagkatapos noon ay walang awa ni tatay na sinunog ang puno kasama ang katawan ng matandang lalaki. Ibang klase pala ang amoy ng tao kapag sinusunog. Hindi ko alam kung normal na tao o dahil sa pagiging aswang lamang. Tinitingnan namin ito habang nasusunog na para bang plastik o goma. Napakakakaibang nilalang. Anong klase ba to? Yan na lamang ang naitanong ko sa sarili ko ng mga oras na yon. Bago nga kami umalis noon, ay sinigurado muna namin na sunog na ang katawan ng matandang aswang na iyon at pati na rin ang puno na pinagtalian ni tatay sa aswang. At yun na nga ang unang beses na naranasan ko ang bagay na yon. Pagkatapos nga noon ay dumiretso na kami nila tatay sa sitio Tinukan. Dala ang iba naming gamit at uling na hinango ni tatay sakay ng kalabaw. Pagkarating namin ay naikwento ni tatay sa mga taga doon ang nangyari. Maging mga kaibigan at kaklase ko ay panay ang tanong din sa akin, ngunit hindi na ako nagkwento sa kanila tungkol sa mga bagay na yon. Hanggang ngayon ay tanging si tatay na lamang ang nagkikwento noon. Mula nga noon ay kahit papaano nawala ang takot at kaba sa mukha ng mga taga-sitio Tinukan dahil sa nawala na ang gumagalang aswang tuwing hating gabi sa mga kabukiran. Nakakapunta na nga kami ng bukid ng walang takot na nararamdaman, kahit na alam ko sa sarili ko na hindi ko malilimutan kailanman ang bangungot na nangyari sa amin ni tatay sa gitna ng nakakakilabot na bukid. Gayunpaman, hindi lamang isa kundi maraming beses na mga pangyayari ang aking naranasan tungkol sa mga kwentong kababalaghan. Hanggang sa aking paglaki na hindi ko nais maibahagi sa ibang tao mga nakakakilabot na karanasan sa bukid, sa kapitbahay, sa pagbisita sa aming pinsan at marami pang iba. Ngunit patuloy pa rin ako sa pagkwento ng aking mga karanasan sa pamamagitan ng pagsusulat. Dahil madami pang mas nakakapangilabot na kwento ang mga nangyari pa sa akin at sa aking mga kakilala. Maraming salamat po sa pagtanggap at pakikinig ng aking kwento tungkol sa ang aswang sa bukid. Ang aking karanasan na kailanman ay hindi ko makakalimutan. Maraming salamat po mga kaistorya sa pakikinig at kita-kits po ulit bukas para sa isa na namang nakakatakot na kwento. Ito po si Kuya Chris, ang inyong kaistorya. God bless po at ingat po lagi.